Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, si Pichi. For today's video guys, ay ipapakita ko naman kung paano ako gumawa ng punda na may zipper. So ayan, panoorin nyo guys sa aking video. So guys, na-overlock na ang gilid. Ayan. Overlock na. Ipapatong natin ang size number 3 na zipper. Yan, pakadaan ko dito guys sa gilid ng zipper. Yan. Malaking gulo nila. Parang ano siya. Nahuhos ako.
aking sharing video for today na punda na large size. Ayan, large size with zipper siya. Ayan. So, thank you all guys for watching. See you on my next video. Bye-bye!